Hi guys, ayan, kararating lang namin galing school. Hi guys! Hi guys! I love you! Magluto po tayo ng ginataang tilapia para sa lunch. Punta na po tayo sa ating kusina. Luto tayo ng tilapia. Ingredients natin guys. Tilapia gata, pechay, sili, talong, kamatis, sibuyas, bawang, luya. Yan. Lilinisin ko lang po yan guys. Hihimayin natin para maluto na. See you later. Umpisa na tayo guys, hiwa ng mga ingredients.
sili. Sino ano ba yan? Para ka na namang ano. Ganyan po ako magata. Kanya-kanya naman po tayo ng paraan ng pagluluto. Ganyan po ang paraan ko. Kaya ganyan. Papaksiw ko muna bago ko ilalagay yung gata at saka yung pechay. Ayan. Luto po tayo ng ginataang tilapia. Paksiw ko muna natin ang ating tilapia. Paksiw po muna natin, guys. Kulo na po, ilagay na natin yung pechay sa ibabaw. Ayan. Yung pamamaraan ko po ay iba sa pamamaraan ninyo, kaya ganyan po. Tapos sunod na natin yung gata. Yung gata ay isang nyog. Pinakayod ko na at pinapiga ko na sa bayan. Yan. Antay na lang po tayo ng maluto. Takpan po uli natin. Guys, ang pamamaraan ko ng pagluluto ng ginataang tilapia ay iba sa pamamaraan ninyo. Ano po? Kung kayo po ay may pamamaraan ng sarili ninyo, okay lang. Okay naman po yun. Sa akin lang, ganyan po ang pamamaraan ko ng pagluluto ko ng ginataang tilapia. Kaya, kanya-kanya po tayo. Peace! Guys, malapit na pong maluto. Ayan. Malapot ng gata. Kasi kakanggata lang yan. Kakanggata yan. Kaya ganyan. Sarap niyan, guys. Sarap. Tikman natin. Guys. Sarap. Sarap, guys. Sarap. Saktong-sakto lang yung lasa. Sarap. Creamy. Luto na po. Luto na po. Magsasayang naman tayo ngayon para may kanin tayo. Sarap.
Sarap guys. Ang sarap. Ginataang tilapia na may talong at pechay. Sarap. Kain na po tayo guys. Tikman na natin yung ginataang tilapia. Tilapia ang ginatangan. Ayan ang sidekick kong kumakain na. Masarap ba be? Okay. Sabaw lang ngayon sa'yo. Masarap na agad. Okay na guys. Yung finished product. Ako gusto ko dugo. Kain-kain na siya. I want dugo. Sige bukas iluluto kita ng dugo. Yay. Ew. Kain na. Ang pula na naman ang labi mo. Ah, Anong meron? ano ko yun? Dugo. Kain, sabihin mo sa mga guys, kain po. Hi guys. Hi guys. Kain na po tayo. Mukbang tayo ng tilapia ginataan. Nalulok mo yung tinik. Sarap, masarap. Talong gusto mo? What is that? Talong. Eggplant. Pechay. Pechay. Sili. Tapos fish. Ay, kabayo mo na buo. Akin yung malaki, sa'yo yung malaki. Kamayan. Sili. Hang. Sarap. Saktong-sakto lang yung timpla. Hanghang yung kulay green na sili. Pero masarap. Sa'yo to. Oopsie. That's okay. That's okay, baka makita ka. Oh, very good. There. Sa'yo. Sarap guys. Original. Pagkatapos kumain, mag-coke. Coca-Cola. Ay, ganyan lang pala. Liit. Tama na yun, Jen. Ito. Ito pa. I will not do that again. Galit-galit muna tayo guys. Masarap eh. Galit ako dyan. Yeah. Galit ako dyan sa sili. Sili, galit ka. Susuntukin ko yung sili. Hi guys! Tilapia. Hi guys! Yummy. Nice. Yummy.
Cheers. Nanay. Wala na yung dugo dito sa ano ko. Dinamit mo yung lipstick ko. Hindi.